ay ito po si Arnel. Tuturo ko po ngayon kung paano magpatubo ng kabote sa likod ng bahay. Ito ang oyster mushroom, isang uri ng fungus na maaaring kainin. Tinawag itong oyster mushroom dahil sa hugis nito na animoy isang oyster. Isa ang oyster mushroom sa pinakamadali at pinakamainam na patubuing kabote sa Pilipinas dahil sa klima rito. May iba-ibang kulay ang oyster mushroom. May kulay puti, golden yellow, kulay pink, gray, brown at iba pa. Ang oyster mushroom ay likas na tumutubo sa mga nabubulok na kahoy. Maaari ding patubuin ang mga ito sa mga fruiting bags na may lamang substrate. May iba-ibang klase ng substrate. Pwede ang kusot, dayami, balat ng mais, at marami pang iba. Ang spawn na siyang nagsisilbing binhi ay ating kailangan upang tayo makapagpatubo ng kabote sa ating mga mushroom fruiting bags. Kung nais nyo rin pong gumawa ng sarili ninyong spawn, ay pwede nyong panoorin ang aking isang video. Nandito po tayo ngayon sa aming likod bahay kung saan nakalagay ang aming mga mushroom fruiting bags. Para po sa mga baguhan pa lamang ay minumukay kang magsimulang magpatubo ng kabote mula sa fruiting bags na maaari niyong bilhin sa mga mushroom farmers. Mas mabuti kung ang inyong bibilhing fruiting bags ay yung mga fully colonized na. Kung ito'y kakaunti lamang, ay maaari nyo silang ayusin sa isang rack. O kung ang mga ito ay marami, maaari nyo silang isabit para ma-maximize ang inyong space. Ang oyster mushroom ay pinapatubo sa loob o indoor kung tawagin. Panatilihin po natin ang mga sumusunod sa ating growing house kapag tayo nagpapatubo ng kabote. Sprayhan po natin ng tubig ang mushroom fruiting bag 1 o 2 beses ang araw. Ang oyster mushroom ay maaari natin patubuin sa anumang araw sa buong taon. Thank you for watching.